Kinap mo yan tao yung covered court ng Barangay Santa Lucia kay Balena ng Sasmuan, Pampanga ngayon Biyernes, June 28. Ngayon niya kasing kapitumpulong aldo ng kebaitan ng Mayor Catalina Cabrera, anya makapila rin kayang kabalen, bang manikuang relief goods at atin lang iyuling ang timong tao para kayong karelang pamilya. Nasa na kanuning alkalde ay dakela ka rin aliwang tao rin akakwa ng grasya, balang pagselebranin kayang kebaitan. Nga ng mga laking politika, tingkeng politika, every time na mag-birthday ko, every year, mami anak man talaga. Yung isipan ko, salip na iya akong dinanda, iya akong mami. Ana kasing karakala, binyeka na ako, niya si share ko mo, ngayon balang birthday ko. Migit 10,000 pamilya yung may katanggap ka ng relief goods sa pimya ng Mayor Cabrera. Minuna lang menikwang abias, hotdog, noodles, ang pondelata rin memalen ka rin 7 barangay king kapatagan. Iyatad na naman ng relief goods para ka rin mitatagang 5 coastal barangay. Ay maragol na po, sahop yan, kaya kami po. Ikay pong dininanang, maragol na po sahop. Apasalamat ko pong maragol. Keng binye ng grasya. Lumot ya pa sanang keng kay, keng katungkulan. At bang lakwas lang matula rin memalen sa Smuan, kinumbira na mo namang Mayor Cabrera, Las Piñas City District Representative Camille Villar. Mapali, pamananggap na rin memalen kay mambabatas, huling balod ang tubo lakete rin pipumpunan ng karelang bisita. Siyempre excited ako para maki-birthday po kay Mayora Lina dito sa Sasmuan. Talagang malimit kaming bumabalik dito dahil ang aking lola na si Corita Bamba Villar ay taga Sasmuan. So para po sa akin parang bayan na rin po ng aming pamilya ito. Darala ng Villar ding mapilang appliances at peparaffle daw karemena naya kaya kimpila. Yan na ring malagad yung bibisita king Pampanga, inagnana na yung birthday gift na para king alkalde at para ka rin kayang kabaryo. Uling mami lang sa Kenny King Sasman, ni-invite ko lo. Nenipek sabi na inanganak na o ining kapatad no, yan ang mumunta Kenny. Which is na uling taga Keti tata no, ring ninunudo. Anya na kung kaburi naman na invite kay King Sasman. Samantala, kayabe naman king birthday wish na ning alkalde ing patnube na ning ginuking kayang pamanungkulan. Nasa nang kumabaya pa sana biye, bang marakalapang kabalen ing kayang apag serbisyon. Siyempre, good health at dakal ko pa agawa para ka rin kabalen ko. Sana, nung niya ako, bibigyan ng kanako, yung hanggang masatigepye, bang akwada mo naman, itang hanggang pagpapala, sa manibatang kinjos, sana maging makanitalan maray kabalen. Kayabe Lizen Morten, ako po yung kakayong Talasuyo, Arlen Salonga, at yung pusong makabalen.